Start na po tayo. Magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Naririnig ba yung electric pan? Hindi naman. Kasi kung naririnig, hihinaan ko ng konti. Magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Saan man panikin ang daigdig naroon. Dito na naman tayo sa another episode ng ating blogs. Vlogs. Badong Aratilis po. Pag-uusapan natin ngayon, ito po, no? Star witness po na HOR, terador, terador, pala sa DepEd, nung si BP Sara, yung DepEd Secretary. Uh, sinagot po ni BP Sara, lahat ng paratang sa kanya, lahat ng naisip, no? lahat ng uh, narinig ng mga press, tinanong na po sa kanya, kaya wala na po, hindi na po nila maibato yung ano eh, yung bobo si Sarah. Hindi walang kakayahan niya sumagot. Panay yung secret yung sumasagot, nakikilala po natin. No? Si Bipi Sarah lang po yata yung ganito kagaling sumagot sa mga ano. Hindi niya po dinadaan sa husay ng Ingles. No? da, da yung uh, more na nagsasalita siya ng Pilipino, mas gusto nila, no? Yan yung hindi maintindihan ng mga politiko eh. Yung talagang ibang klase talaga tong mga Duterte na to. Ikalawa, uh, yan po no, uh, nakita natin ang galing-galing niya. Wala pong binabayaran na press yan ha? Hindi po nagbabayad. Hindi rin po, lalo pong hindi siya, wala po siyang binabayaran mga troll army. Marami po nagbablog kay BP Sara pero tinitiyak ko sa inyo na yan po ay uh, hindi niya binabayaran. Sapat na yung pagkontrol. Alam niyo yun, napakahusay. No? Bilib na bilib ako sa mag-amang Duterte. Ang galing nilang kumuha ng, ng press. Ito po yung kinaiingitan ng mga ibang politiko kasi napaka-natural nila eh. Si BP kala natin hindi ganyan, no? Kala natin si Tatay Digong lang, pero ngayon nakita po natin. Okay. Isa-isahin po natin. Kung may nakalimutan po ako, paalala nyo na lang. Pero ang gagawin po natin, sasamahan po natin ang pagsusuri. Hindi lang po natin pinapresent. Kasi kung ipapresent lang natin, eh ba, di makinig na lang tayo kay BP sa. <laughs> bakit pa, bakit nyo pa pagtsatsagaan si Badong, di ba? Okay, thank you very much kay Amik, na nagbigay sa atin ng 20 pounds. Tirahin na natin, baka tirahin pa ng iba. Uy, palike naman lahat, please. Okay. Thank you very much sa 20 pounds, Amic. Narin ba si Caitlyn? Ayun. Caitlyn at saka si Chrissy Books. Pag-usapan po natin, no? Una, unahin na po natin tong star witness. Hindi ko maintindihan. Actually, amin ako sa inyo. Hindi ko napanood yung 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 uh, na na utang utana po ako sa ano sa House of Representatives. Na high blood po ako, tinigilan ko na eh. Alam na alam mo yung ano nila no, naghanap sila. Naghanap sila. Ngayon naunawa na natin eh, no, yung sinasabi ni Bipisara, Sara, kung bakit siya hindi umatin, simple lang no. Ayaw niyang sa kanya magmula fishing expedition eh, sa kanya magmula yung ipang-impeach sa kanya. Matagal nang pinatunayan binasa pa ni Bipisara Sara yung sinasabi ni ni Franz Castro na meron talagang impeachment, meron pong uh, meron po talaga sila na ano na uh, plano na impeach siya, no? Kaya lang nakita ni Bipisara, Sara, magaling magbasa eh. Nakikita ni Bipisara Sara na dalawa na ngayon yung para matanggal siya. Yung isa, through impeachment, pinangungunahan ni Castro, very vocal sila. Pinangungunahan ni Castro at saka nito ni Trillanes. Sa isang banda naman, ay ito uh, pong ano, sa isang banda naman, yung pagpaparesign na pinangungunahan naman nito mga young guns. Di ba? Step down ka na, I step down ka na. Ang ganda ng binitawan ni BP Sara doon eh. Kung hindi ka mag-step down, kapit to ko sa pwesto. Maganda eh, no? ang maganda sa mga Duterte, alam na nila yung diskarte. Hindi pa man napapalaganap, nauunahan na nila eh. Ito yung gagawin nyo. May dalawa kayong forma para mapaalis ako sa pwesto. Thank you very much kay Sorina Riyad na nagbigay sa atin ng Saudi, 10 Saudi Arabian Riyal. Uh, if you impeach BP, you, you surprise da outcome 32 million. 'Di ba? Sa isang banda, gusto nilang impeach si BP Sara, pero ayun nga kay BP Sara, wala talaga silang makita. Hindi a-attend ang mga taga-OVP kasama si BP Sara. Si BP Sara categorically hindi na siya a-attend, sinabi niya. Pero a-attend siya sa Senate. Kasi kahit pa paano yung Senate, ginalang siya. Ito talagang House uh, of Representatives, bastusan ang dating. Di nila naisip yan. Sila yung maraming sinasabi kay Bipisara, Sara. Naintindihan ko na ngayon kung bakit hindi sila sinasagot ni Bipisara. Sara. Ano sinabi ni Bipisara? Sara? Kay Martin at kay Saldi lang siya sasagot. Hindi niya sasagutin yung iba. Eh, parang sinabi niya, leveling up. No? Nile-level niya lang. Etong dalawa kasi silang more, most powerful, dyan sa House of Representatives, sila lang sasagutin. Pero the rest, hindi niya sasagutin yan. Ayaw niya, ang, ang point ni Bipisara, bakit ako bababa sa level niyo? Yun yun eh. Okay. Uh, sinisimulan pa lang nila eh. Yung ano, isang taon na yan, yung impeachment. Sinabi na ni uh, Castro yan, isang taon na nakakaraan. Pero ito pong step down, ngayon lang po to. Pare-pareho ng sinasabi, di ba? Pinangungunahan ng mga batang-bata. Ang babata nyo, yung mga batang congressman. Napakabata ninyo. No? Napakabata. Merong sinabi diyan Hay nako. Okay. Uh, so yung dalawa na yan, para matanggal sa pwesto si BP Sara. Hindi pa nakakaporma yung yung ano, dead on arrival yan eh. Tingin natin, ako tingin ko, dead on arrival yung ano na yung yan, uh, uh, impeachment. Kasi wala talagang makaso eh. No? Bokeya sila sa 125 in 11 days. Kanina po, talagang kawawang-kawawa na po sila nagagalit-galitan na lang yung mga congressman. At ang pinagagalitan nila, hindi po yung Office of the Vice President kasi walang umatend. Eh. Ang pinagagalitan nila yung COA. Bakit nyo pagagalitan ng COA? Hindi naman testigo na, hindi naman sila, hindi naman sila yung humaharap. Nak nakikita nyo kung paano sila natataranta. Natataranta sila sa pagkapahiya, natataranta sila na sa amo nila na nag-uutos sa kanila na kinakailangan idiin nyo kinakailangan makahanap kayo. Okay. <coughs> Ngayon, eto po, uh, yung bago, yung mag-resign ka na kasi wala po, hindi po magre-resign si BP Sara. Sino magpapa-resign sa kanya? Isa, dalawang congressman? Samantalang, yun yung nakakalimutan ninyo, 32 million ang bumoto kay BP Sara. Eh boss buds, yung kinatatakutan natin na pag hindi dumalo yung mga taga-office of the vice president, yung mga tauhan ni BP Sara, pag hindi sila dumalo, baka i-contempt, baka ipahuli. Eh magkakasubukan na nga. Pagka uh, in aid of legislation, hindi nyo pwedeng puwersahin. Ang ganda ng sinasabi ni BP Sara, halimbawa ako, hindi nyo ako pwedeng mapadalo. Kung in aid of legislation, kinakailangan nyo na resource person, resource speaker, na dating vice president, nariyan si Gloria Arroyo. May mga karanasan siya dahil dati siyang vice president. Eh. Di ba? Kung gagawa kayo ng batas sa vice president, pwede akong hindi umating dyan. At makakakuha kayo ng ibang resource person. Kasi batas tungkol sa Vice President. E eh, eh, marami pang buhay na Vice President. Maganda yung mga tinuran nito. Ni, Ang ah, magkakasubukan, inano eh, na kasi nila eh. Ah, kung ayaw umaten ng mga tauhan ni BP Sara, definitely hindi nila ikokontemp si BP Sara. Paano kung ikontemp yung mga tauhan? Magkakasubukan nga magkakapagalingan kasi pare-parehas kayo pagdating sa Supreme Court. Eh. <laughs> Nagpahayag na si BP Sara, hindi sila atin. Tinanong niya yung mga tauhan niya, gusto niyo bang umatend? Ayaw namin kasi mapapahiya buong pamilya namin. Kawawa lang tong House sa representative pag ininsis nila na magbibigay sila ng ano. Pinaliwanag na inunahan na sila ni BP Sara resource person kami dahil gusto niyong gumawa ng batas. Huwag kayong umasta na kayo sa House of Representatives ay para kayong mga judges, hindi kayo judges. So kung resource person lang kami at ayaw naming umaten, pwede. Kasi resource person lang kami. Gagawa kayo ng batas, resource person lang kami kung nagawa nyo yan sa iba, ginagawa nyo kay, kay uh, Rocky at sa iba pang opisyal, ginagawa nyo sa mga Chinese filipinos na si Alice Gu, yan sila Ong at iba pa. Susubukan nyo ngayon na gawin sa mga tauhan ni BP Sara, eh magkakalintikan kayo ngayon. No? Titignan natin ngayon kung sino talaga ang tunay na matigas. Kasi wala naman silang mga kaso sa inyo. Gusto nyo lang silang imbitahin, supposedly, para makagawa kayo ng batas. Ngayon, kung meron na silang hakbang, eh. hindi ba dumalo? Kung hindi sila dadalo, ano yung, ano yung bago impeach? Meron sila eh. Notice. Di ba? Tignan natin. Kaya may marami tayong abangan eh. Kung yung pagmamatapang nila, Uh, hamuna na to eh. Hamuna na to ng 32 million at uh, few hundred thousands na botante. Kasi hindi ibibigay ni BP Sara yung mga tauhan niya eh. Hindi niya ipapalamon dyan sa mga yan. At may legal basis na sila. Tignan natin kung kaya niyong ipakontemp yung mga tao ni BP Sara. Definitely hindi niyo kayang ikontemp si BP Sara. Yung mga tao niya ipapakontemp nyo show cause order na, di ba? May show cause order na kayo. O, susunod so na dyan, pag hindi pa rin sila umaten, contempt na. <laughs> talagang, talagang ano eh, magkakaroon tayo ng constitutional crisis eh. Bale, wala lang yan sa Pangulo. Pag may constitutional crisis po, una po naapektuhan yung ekonomiya natin. Ano pa ba may sa ekonomiya? May pumapasok pa po ba sa atin na mga foreign investors? <laughs> Biruin mo, kaaway ng kongreso yung vice president. Sino sa tingin nyo mag invest sa atin? <laughs> Tignan nyo po. No? Tignan nyo po. <clears throat> Sobre lang kay Lola, kay BP. Okay. Punta na po tayo rito kay Lola Gloria Mercado. Eterador pala to. Ito, <laughs> pabulaanan mo. May papele si Bipisara. Sara. No? Ikaw, salita mo lang yan. At wala pang ibang sinuhulan si Bipisara. Sara. Ikaw pa lang. Sa tanang buhay niya ng pamumulitika, ngayon pa lang ako nakarinig na sinuhulan si Bipisara. Sara. Hindi ko alam kung bakit kinakailangan manuhul ni Bipisara. Sara. Di ba? <laughs> okay. Samantalang ikaw, Gloria, Ma Gloria Mercado, 16 million, ikaw ay nagsulisit sa pangalan ni BP Sara sa mga private company. Ito ang tanong. Kay BP Sara mo lang kaya yan ginawa? Kasi may dokumento si BP Sara eh. O kay BP Sara ka lang, kay BP Sara lang, si BP Sara lang yung naglakas loob na tigilan ka. Sa alam mo mga tao hindi maglalakas loob yan. Nang hindi sanay. Hindi parang yung yung lumapit na congressman niyan kay BP na nanghingi ng chair niya. No, na hindi binigyan ni BP Sara. Pag hindi mga sanay ang mga yan, hindi gagawa yan against sa mga Duterte. Akala nila, yung mga Duterte, no? akala nila yung mga Duterte kaya pare-pareho ng mga inabutan nila. Okay. 16 million. Ikalawa niyang kaso. Dalawa yung sinabi ni Bipisara Sara kaya tinanggal niya Yung paglilipat ng tauhan, yung ginawa niya yung, yung item ng teacher, dinala niya sa kanya. Sabi ni Bipisara, Sara, mali yun. At ikatlo, hindi na kinount ni BP Sara yung paninira niya sa mga ASEC, USEC, kay BP Sara mismo. Alam mo, pag leader kayo, no? yung ibang leader, tuwan-tuwa sila pag may mga tao na nagchuchucho. Ako, pag yung tao na nagpunta sa akin, tapos bago lang ako halimbawa na leader doon sa ayan siya na yun, tapos may papasok sa akin na hindi ko pa kilala lahat, biglang maninira. Doon ako walang tiwala sa tao na yun. Putya, hindi ko pa kayo kilala, maninira ka na kagad. Paano kita pagtitiwalaan? Paano ko pag umalis na? Paano ko pag hindi tayo magkasama? Sinisiraan mo rin ako sa iba? Kasi ugali mo yan. Yan po yung ugali ni Gloria Mercado. Ngayon, marami pong, mag, marami pong nagdududa yung pag-iisip. Badong, hindi ba, bakit kinakailangan pansiraan ni Bipisara yung pagkataon ni Lola Gloria Mercado? Samantalang, di ba? Alam nyo po, ganito po yan eh. Pag ganyan po yung, yung karakter po kasi ng tao, mahirap po mag-build ng karakter, no? Lahat po yan na tao, sa lahat po ng, sa lahat po across, across uh, societies yan, no? pag yung tao mahilig mahilig uh, tirador ika nga mo, dumidiskarte 16 million hiningi sa private company ang tanong minsan niya lang kaya ginawa yon bakit po bakit po kinakailangan na yung tao ay ilantad mo yung pagkatao kasi yung mga tirador marunong silang magtap ng tao Andali pong yung mga taong terador napakadali po niya na nakita niyo nakapaligod nak, nakapaligid kay kay ano kay uh, uh, Martin Romualdez kung titignan mo di ba anong pagkakapare-pareho nila pag tinignan niyo Bukod sa mahihilig sa pera <laughs> <laughs> may mga ka, may mga sari-saring kaso kung susuriin niyo. Di ba? Ah? Bakit? Hindi lang po same birds eh. Pag pag mga korek, iba't ibang antas ng kaso eh. Mas madali pong i mas madali pong mapasunod yung mga may mga kaso kaysa yung may mga pending na kaso, di ba kaysa sa wala, parang ganito, kahit sa mga, bakit kinakailangan mo ilantad yung mga vlogger kung yan po ay mga nababayaran nung araw. Kasi may tendency yan, ay eh, vlogger tuloy na sabi ko, ah uh, yung mga tao kung may, may tendency silang tumanggap ng lagay, kasi hindi ko sinasabing congressman na across the board nga eh, sa lahat sa society pag yung isang tao, nakasanayan niya yan, manghingi ng pabor, humingi ng pabor, manghingi ng um, gumawa ng pera, madali mong mapa, ano yan eh, madali mong gawing attack dog sa madaling salita. Kaya kinakailangan, no, yung kaya nga pag yung mga star witness, yan po yung una eh. Ito bang star witness na to, wala silang maibubutas dito. Kasi pag binutas-butasan yan, lalo na sa pera. Di ba? Pag kayang butasan yan, walang kwentang star witness yan. Bakit? Eh, masisilawin sa pera eh. Yun po yun. Ganun po talaga ugali yan. Ngayon, pwede silang maging attack dog talaga. Kasi pabor sa kanila yun eh. Correct. Sa mga Duterte, wala silang mahihita. Kaya simple lang po yan. Lahat ng babaliktad. Supporter ka ngayon ng Duterte. Bigla kang bumaliktad. Bigla kang nakakita ng, oh, nagising ako sa katotohanan. Alam ko kung saan ka nagising. Nagising ka sa katotohanan na akala mo magkakapera ka sa Duterte tapos hindi ka. Mukhang marami na eh. <laughs> marami nang umaalingas-ngas ngayon na pakalas na eh. Nagagawa-gawaan na ng mga intri-intriga eh. Kaya ako, kaya ako, ano ano ko, uh, watch and see lang tayo. Basta may bumaliktad dyan sama nagtatalo-talo na yan, alam nyo na naganap. O ganyan po si Gloria. Kung may tendency na siya na, na, na gumagawa ng pera 16 million, mahirap pong i-deny yan, Ma'am Gloria, Vice President po ng Pilipinas. Nakiusap ka lang nga eh, pinagbigyan ka naman, di ba? Ang pakiusap niya, di ba, dahil matanda na siya, makapagretiro na lang. Ganun po talaga pag maawain ka eh. Kaya lang, yung karakter talaga ng tao, hindi mo iniisip na ganyan pala, may tendency pang magpagamit. Yan nga nangyayari. No? Kaya kayang-kaya nila. O, oh, ayun, alamin nyo kung sino yun. Kung sino yung amo niyan sa Senado pinagbigyan ka na dahil sabi mo para retirement, mapakinabangan mo naman. Tapos kinuha ka ng isang senador. Sino kaya yung senador na yan? Alam nyo na. Okay. Ganun talaga eh. Mahirap pong mabura yung karakter. Yung karakter po sa tao, pag natatak na yan, mahirap nang balibalik rin yan. Kaya kung isang tao maasa sa pera, Mahirap pong bumaliktad. Eto, sa totoo lang ha. Ang pinakamahirap pong bumaliktad yung meron kang uh, tinatanggap sa dati mong pinanggalingan tapos bumaliktad ka, napunta ka sa Duterte dahil uh, na nakonsensya ka. Pero ang tingin mo, ang buong akala mo, lahat, nababaya, lahat may nagbabayad. Yan ang pinakamalaking yung pagkakamali. <laughs> Mag-anim na taon na po kung ano mag -anim na taon na po ako na vlogger. Ni kunduling, wala po ako natanggap sa mga Duterte. Ni hindi nga ako kilala ng mga yan lahat eh. <laughs> Kaya yung mga babaliktad na vlogger, anak ko, marami na akong uh, mga naynita eh. <laughs> may mga nagpo-post-post na ngayon eh. Na laban sa mga ano eh. Kunwari, yung mga malalapit muna sa Duterte binabanatan. Hindi po ako magtataka dyan pag bigla nagbalik taray niyan. Ganon po to si Gloria. Ugali niya na yan. Terador pala sa DepEd. Eh. Pinagbigyan na nga para, alam niyo yun, hindi na kasi nakiusap dahil for retirement na. O, oh, yun yun. Okay, punta tayo dito sa iba. Disgruntled employee. Disgruntled employee yan napahiya, hindi napalusot ni Bipisara. Sara. Kay B, tanong, kay Bipisara Sara lang niya kaya ginagawa 'yon sa tagal niya na. Sa edad niya na 'yan. Depende. Okay. Punta tayo rito sa mga young guns. May nagtanong po. 'Di ba? Ay, yung nga pala, no? So, sa Senado, aaten po si Bipisara. Sara kahit ay yung pagkakaiba no pero dito kala sa House of Representative kahit anong gawin ninyo hindi natin diyan kasi ayaw ni BP Sara na sa kanya pa magmula <laughs> yung pang-impeachment niyo <laughs> Sino master? Just eh, ko naman. Sino pa ba master niyan? Di tanong nyo kung kaninong senador naglilingkod diyan. Di ba sinabi ni BP Sara kung kanino naglilingkod? Wala akong narinig eh. Wala akong nakikitang narinig na ano niya eh. Okay, ito naman pong yang guns, di ba? Una sinabi ni BP Sara, ayoko sanang sagutin eh. Kasi yun, sinasagot lang niya si Saldi at si Martin. Tama yun, labeling yun. Yeah? Parang na, yung pagsagot ko sa inyo, bakit hindi mo banatan si ganun, binabanatan ka? Siyempre, level. <laughs> ang pwede ko lang banata si Abe at si si ano, di ba? Si sino pa si Jarrett kasi sila yung pinakamalalaki. Pinakamangasikat mga sikat eh. Bakit mo babanatan yung ano, di ikaw pa nagpasikat diyan? Yun po yung leveling yun. Eh. Le -level, level ng mga tao. Pero ito lang ang sinabi ni BP Sara. Kasi ang tanong yata sa kanya, nananawagan po yung young guns na bumaba na lang kay sa pwesto. Simple lang yung sinabi ni BP eh. Sabi ni Bipisara, Sara, 30, hindi naman ganito yung pagkakasabi, no? pero ano lang, 32 million ang bumoto sa kanya. Di ba? Ang pagbibigyan niya yung kagustuhan ng isa-dalawang tao ng mga young guns, eh ilan lang yan? Isang, isa, dalawa, tatlong congressman ang nananawagan na siya ay bumitiw sa pwesto. 32 million ng kanyang uh, ano, eh, nagtanong pa yung ano. Handang-handa yung nagtanong. Hindi, nagpakila, hindi ko nakilala. Eh. Sabi nung nagtanong. eto, uh, eto si... Ang sabi na nagtanong, sigurado po kayong 32 million pa rin yung ano nyo, kasi siyempre mga Marcos loyalists bumaliktad na etc. Ah sige, sabi ni BP Sara. Masarap upuan niyan sa isang upuan niyan. Ibig sabihin, nagbibigay si BP Sara ng mga susunod na aabangan ng mga reporter. Ganon ka no? Mausay siya. May preview pa. Alam na alam ni BP Sara, eto ilang araw dun ng itatagal nito no? Tapos may inabangan pa. Ano yung inabangan? Yan nga. Yung tanong na yan. Ikalawa, yung video. May preview na si BP Sara eh. Ano yung video? Sino yung nasa video? Sinagot niya tato sa handler eh, di ba? Sabi ni BP Sara, iisa eh, handler ni Reza Ontiveros, Trillanes, tsaka si Castro. Pero si Castro, dalawa amo ni Castro. Pero si Trillanes at si Rizan yung Tiberos, uh, ang mga sabi ni BP Sara, wag nyo na tanong yung gender kasi malalaman nyo na. di <laughs> ba? <laughs> <laughs> dalawa lang yung pinag natin. Eh, di ba? Pag sinabi nyo nga yung, yung, gender, alam nyo na kung sino yung handler ng dalawa. Ay, uh, yung lalaki, alam naman natin kung sino yun yung pag sinabi ng babae, mas lalong alam natin kung sino yun. Yung ganito maglakad. Yung parang nasa North Pole ko maglakad. <laughs> alam niyo yung mga hayop sa North Pole? <laughs> Kaya hindi raw pwede sagutin kung babae o lalaki. Matutuklasan niyo eh. Pero ito ang malupit. Yung pareho eh, no? Yung isa ganito tumayo, hindi makatayo ng ano eh. Kila-kila. Ha, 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 Ibigyan na sa iyo na Hindi po kasama si Dilima. Wala na pong bilang si Dilima. Ang sinasabi po si Trillanes tsaka si Ontiveros. Oh, may idea naman kayo. Sino ba hindi binabanatan ni Ontiveros? Ha? Yeah. <laughs> okay. Ah, uh, tapos may video. Hawak ni BP Sara yung video. Jusko. Di aabangan na, no? Aabangan. Sino kaya ang video? Sino kaya yung may video? Anong video yun? Parang may idea na ako sa video. Malamang yung may video, yung ganto, <laughs> yung ganito maglakad. <laughs> may video. Gravels. Eh, hula lang natin. Kaya nga, magaling si Bipisara. Kaya nga sabi ni Bipisara, oh, kung ma meron kayong kaaway, tawagin nyo lang ako. <laughs> Alam nyo, tuwan-tuwa po ko. Si Bipisara po ang sutil na kagiliw-giliw ang kasutilan. Di ba? Yung mga kalaban niya, sutil din. Magsusutilan po kayo ni Bipisara. Sara. Yung mga young guns na yan, malamang hindi kayo umubra. Kasi ngayon pa lang sinisimulan na yung mga relo nyo. <laughs> yung mga relo ninyo. Simula pa lang yan kasi lantad na lantad yung mga relo nyo. Isusunod yung mga bahay, mga sasakyan. Ang tanong, kaya nyo ba? Yung atake ba na ginagawa nyo kay BP Sara, kaya nyo rin pag kayong inatake ng ganyan? eh mukhang kaya nyo kasi uh, yung mga Facebook nyo, pinaganon nyo na, pinarinaibate nyo na. <laughs> Isa pa, bakit yung mga comment section nyo sa House of Representative, bakit in-off ninyo? Ayaw nyo makakita ng, ano, ng mga comment? Grabe naman. Okay. So, 32 million versus dalawa o tatlong congressman. Sino sa tingin nyo susundin ni BP Sara? <laughs> Di ba? Pinagre-resign siya ng mga dalawang batang-batang congressman. Hindi. Yung isa bata, yung isa piling bata. <laughs> e, Batang-bata pa isa, wala pang ang buhok. Ah, nauubos na ba buhok? Okay. Eh, tinanong rin po siya. Alam nyo naman, okay te tanong po lahat eh ah yung tungkol sa sinasabi ni Barry na manggagamit po si BBP Sara. Ginamit lang daw si BBP Leni. Ano raw masasabi ni BBP Sara kay Barry? Ah hindi ko sasagutin si Barry kasi si BBP Leni lang, si Martin lang. <laughs> Barry manahimik ka na, parang awa mo na. Ha? Ah? Ano sabi? Hindi ko sasagutin si Barry kasi wala siyang bilang. Wala kang bilang. O yun yung gusto sabihin ni BP Hindi ko sasagutin si Barry kasi wala kang bilang, Barry. Nakakaawa ka naman. Issue-issue ka. Alam mo ba itong ginawa ni BP Sara? Patawag siya ng press conference. Siya na naman po ang laman ng lahat ng balita. Marcelo dalawa nagra-rally. Rally ng mga makabayan black, uh, bagong alyansa makabayan sa Mindyola. Rally ng uh, maisog dito sa Liwasang Bonifacio. Pero sino ang pinag-usapan? Si Sara. Hindi ka kalibel, bari. Tapos sasabihin mo, bari, na Naggamit lang si Lenny Robredo. Hindi kinakailangan gamit ni Sara Duterte. Lagi siyang laman ng balita. Hindi pa nga to tapos. May inaabangan na yung mga reporter. Ano sabi ni BP Sara? Tsaka nyo na yung eh, itanong. Oh, hindi po pwedeng sa isang bagsakan mapagkwentuhan natin lahat. Para may susunod pa kayong balita. Paliktad eh yung mga powers that be, no? Yung mga powers na kasalukuyan, kontrolado nila yung media dahil sa power. <laughs> dahil sa power. <laughs> power of the purse. Pero sa BP Sara, kontrolado, ni kontrolado niya, kontrolado niya media dahil sa wala kang magagawa eh. Pag hindi mo kinover si BP Sara, maiiwan ka. Mawawala yung pagiging media mo. Kontrolado niya yung media dahil sa kanyang power, yung personal power, yung kanyang, anong tawag doon? Aura. Yung kanyang, dahil siya si Sara Duterte. Lahat ng ikilos niya, balita. Lahat ng ikilos niya, laman ng balita. Thank you very much kay Christmas Oki at binabati natin ang kanyang mami na si Mami Pat Asperas. Galing, no? Ang galing ni Bipisara, no? No? Kaya sasabihin mo ba na nagamit kayo? Hindi kanya kalibel. Hindi ko sasagutin si Bari kasi sila Salde ko lang, sila Martin lang ang sinasagot ko. Hawak ni Bipisara dahil sa kanyang animo sa kanyang meron siyang ang sarap maging Duterte no persona yung persona niya mismo correct okay hindi lang pers, basta yung kabuuan ng personalidad niya Oh, may nagtanong sa kay ay ah, yung ngayon ito, pinaliwanag niya na lahat yung ginagawa nilang issue sa Kalaguas. Tama yung sinabi ni Pipi eh. Alam niya eh. Aware siya eh. Alam niyo yun, bihira po yung mga leader. Tignan niyo sila Marco, sila Martin. Wala silang awareness sa paligid eh. Hindi nila alam na charismatic. Correct. Yun yung hinahanap ko. Very charismatic. Sama-sama na. Sense of humor. Ah, charismatic. Charismatic leadership. Yung na nakanganga kapag pagkano. Ka, Alam nila nagaganap, nagaganap sa ground. Tignan niyo sinabi niya, yung sa Kalaguas. Naging popular yung Kalaguas dahil sa kanya. Sinabi niya, Uy, pasalamat kayo sa akin. Ha? Naging popular ang kalagwas. Totoo yun. Di ba paulit-ulit ako dito nung ano, saan ba yung kalagwas na yan? Ano ba meron dyan? Wala talaga. Hindi talaga natin. O ngayon, tignan nyo. Eh, totoo naman yun. Official business yung pinunta niya roon. Kaya nga, tanong ko sa tweet ko dyan sa may ex eh. Hindi ba siya ang vice president din ng Kalagwas? Bawal mo bang dalawin yung mga lugar na bilang vice president? Bawal mo bang dumalaw sa iba't ibang lugar sa Pilipinas? <laughs> Ayun, nag-uugat yun. Bakit sila galit? Pag gumagampan ng trabaho si BP Sara, trabaho po ng Vice President yun. I-represent mo yung gobyerno ng Pilipinas. Makita mo yung problema. Nakita mo, nakita niya yung problema. Ano nakita niya yung problema doon? Walang potable water source. Uh, walang kuryente. Pero ang ganda ng lugar. O ang question, Tama naman daw yung mga pulis. Umalis siya ron alas 6.30 ng umaga. Ang sinabi niya, walang session nung naroon ako. <laughs> Kasi nakalis na siya bago mag-session eh. Di ba? Alas 10 pa yung session eh. Nakabira pa tuloy si BP Sara. Eh sa totoo lang, kami yung mga executive nagtatrabaho. Yung mga congressman, alas 10, pa, alas 10 pa lang silang papasok. Kami, galing na ako sa Kalaguas. So walang usapin pag nag-salit sa si BP Sara, no, natural 'yan. Vice president ako eh. Kaya na kailangan ko alamin lahat ng mga problema. Butatana naman kayo. Bawal niyang malaman yung problema sa Kalaguas. Teka muna, may nagpakape. Adam sa mama, thank you very much sa 20 AED. Yan, maraming salamat. Okay. Ngayon ang tanong, kung nagpunta ba sa beach, nakita niya nga yung beach eh. <laughs> At na-promote niya. Salamat kayo. Naku, marami lang pupunta dyan. Okay. Meron pa ba? Teka lang ah. Wala pa po siyang susuportahan na uh, senador kasi busy siya sa problema eh uh, pagtatanggol yung Office of the Vice President pero hindi niya po sinasara. Ibig sabihin, uh, mag-endorse po siya balang uh, pagkatapos sa mga February na raw siya mag-endorse. Oh, Ayayamanyo <laughs> Bicol. Bicol pa rin ba yung Palagwas? Uh, Kalagwas Island. Oy, mga taga Bicol, instead na si Tahinin si BP Sara pag-resign ninyo dahil nagpunta ng Kalaguas. <laughs> o pati pala yung pagpunta kay BP Leni. O sabi ni BP Sara, natural nagtayo siya ng ali Vice President uh, ano tagdon? doon? Nanghingi siya ng memorabilia, nakikipagkwentuhan siya sa mga Vice President. Kasi nagtayo siya ng Vice President Museum, di ba? o magtatayo siya. Kaya lahat daw ng Vice President, pinupuntahan niya sa bahay. Hindi po para gamitin si Lenny Robredo. Dahil dati po siyang Vice President. Kaya lahat po ng Vice President, pinupuntahan niya. Baka makapagbigay ng mga memorabilia o kaya naman makapag-share doon sa kanyang ano, satellite lang po ang hindi niya raw napuntahan. Pero yung mga vice president, dahil nasa Naga siya at Pinya Pransya. Ito nakakatawang sinabi, no? Diversionary lang daw kasi yung pagkikipagkita niya kay BP Sara, ay kay BP Leni kasi kaya diversionary dahil yung kinakaharap niyang problema. Ang sabi ni BP Sara? Uh, sinagot niya yun, di ba? Uh, si BP Leni dating Vice President, nagtatayo kami nagtatayo kami ng ano ng uh, Vice President Museum. Thank you very much sa padoble ni Amic. 10 pounds. Inday Sara naman eh. A ako nga, nakadalawa na ang Congress. Hindi man lang makaisa sa'yo. Si Mercado isang bato na naman na pinokpok nila sa sarili nilang ulo. <laughs> Yan lang po ang kaya nila eh. Maging attack dog yung may mga ano, may mga hindi ka tiwa yung mga personalidad. Ga Madali kasing gawing attack dog. <laughs> okay, hindi po lang courtesy. Talagang may, may meron siyang pakay. Dahil nagtayo sila. Ngayon, kung bakit, kung bakit po hindi dinedebulge ni BP Sara. Si BP Lenny nga ayaw, di ba? Alangan naman yung bisita pa, magsalita. Ang tanungin nyo, si BP Lenny kung magsalita si Bepi Lenny ng pinag-usapan nila, di alam nga naman yung bisita pa mag-ano. Siyempre, yung binisita dapat. Pagbibigay galang yun. Eh. Okay. At uh, meron pa siyang sinabi. Di na, ayan. Ah, Paano diver, eh, totoo naman na merong 100 years yung Peña Pransya. Ito nga tanong ni BP Sara, ano yun, inimbento ko ba yung Pinya Pransya? Ako nga ang nagsasabi sa inyo na ang ginagawa nyo sa akin, yun ang diversionary, sabi ni Bipisara. Sara. Yung katakot-takot na investigasyon sa laban kay Bipisara, Sara, yun ang diversionary. Bakit? Hindi na pinag-uusapan tuloy yung mga problema ng Pilipinas eh. Paano mapapababa yung presyo? Tama si Marculeta. Yung mga senador at congressman hindi gumagampan ng trabaho. Ang trabaho nyo, lutasin ang problema ng Pilipinas. Kung may oversight function kayo, titignan nyo yung mga batas na ginawa kung bakit hindi nakakatugon, bakit hindi uh, tumutugon sa problema. Kung wala pang batas na makakatugong, gagawa kayo. Pero kung meron ng batas, halimbawa yung uh, bigyan natin na halimbawa yung sinasabi ni Marcoleta, may problema tayo sa baha. Oversight, titignan nyo dapat yung, yung mga proyekto na uh, flood control. Binabudgetan yan, bakit may baha pa rin? Ganun raw pala ang oversight function. Hindi yung para kayong korte. Ang oversight function, dapat yung ginagawa ng kongreso nakakatulong sa paglutas ng problema. May problema tayo sa baha. Ang oversight function, titignan nyo kung may flood control talaga. Galing talaga nung mama, iboboto ko yan. Alam nyo, nag- yung mga iniisip ni Badong na bakit walang gumagawa, nabibigyan ni Markuleta ng ano yun, no? Siya yung nagbibigay ng mga legal basis. Alam ko na dapat imbisigahan yung flood control, pero yun pala yung legal basis, no? Okay. Oh, yan lang. Masarap marami kong ano ngayon, no? Uh, nag nagkodigo ko. Yan lang po ang ating topic. Alam kong nag-overtime ako sa topic. Kaya bawi tayo kagad. Dito na